guys, good day and welcome back to my channel Love Life. For today's video about Shopee po tayo. At ang topic natin will be about dun sa mga nakita ko mga changes sa Shopee platform mula nung mag-start akong magbenta. So nag-start ako magbenta sa Shopee nung September 2018. So almost parang 1.5 years na akong seller sa Shopee and so far okay naman. So in this video, share ko sa inyo yung mga napansin kong changes na nakaka-apekto sa mga sellers. That is nung mag-start akong magbenta sa Shopee. Pero long before naman, buyer na talaga ako sa Shopee before ako nagbenta. Pero in this video, ito yung mga may effect sa mga sellers on Shopee. So, meron ako ditong 10 on my list. So, isa-isahin ko sila. Una, sa registration process. Bali, ano pala tayo? Yung before and after. So, sa registration process, ang number 1. Before kasi, kapag nag-register ka or gumawa ka ng account sa Shopee, automatic pwede ka nang magbenta. So, sa top portion ng screen, makikita mo na siya yung start selling. So, may option ka to sell once makapag-create ka na ng account sa Shopee. Pero ngayon, dumadaan na siya sa registration process. So, kailangan mo munang, syempre, gumawa ng account sa Shopee. Apply ka to become a seller. Dadaan ka sa application. Ito yung seller sign-up form. And then, para magkaroon ka naman ng courier, mag-fill up ka na naman ng another form or yung 3PL na tinatawag. So, ayun, yun yung sa registration sa pagbabago sa registration sa Shopee. Number 2, para magkaroon ka ng courier or para magkaroon ka ng COD, before, dapat mag-upload ka ng 10 products. Ngayon, hindi na yun applicable. Kasi dati, 10 products muna ang kailangan mong i-upload, different products bago ka i-review ni Shopee para magkaroon ng cash on delivery or magkaroon ng courier. But now, yun na, as mentioned kanina, mag-a-apply ka na for 3PL. I-fill in mo na yung mga details for dun sa 3PL application ni Shopee. So, ayun, yun yung pangalawang pagbabago. Number 3, seller-owned shipping. So, una, yung term. Before, tawag dyan is other logistics partner. So, ngayon, ang tawag is seller-owned shipping. So, parehas lang naman yung impact niyan. Pero yun, naging iba lang yung terms. Tapos ngayon, sa other logistics partner, before, automatic pa rin yung pag-calculate ng shipping fee within the platform. Pero ngayon, kailangan mo nang i-add yung shipping fee sa price ng product. Sa pagkakaalam ko is, nagkakaroon ng discrepancy before between dun sa shipping fee na pre-calculated sa mismong Shopee platform kapag umorder sa Shopee si buyer versus dun sa binabayaran ng actual ni seller kapag nag-ship out siya ng produkto using his or her courier. Kaya ayun, binago. So ngayon, ang nangyayari is every product or every item magkakaroon na ng corresponding shipping fee. So unlike before, so parang napapamahal yung isang buyer sa nangyari ngayon. Kaya ayun, so yun yung isa ko pang na-note na pagbabago sa number 3 natin, yung seller-owned shipping or yung other logistics partner. Number 4, withdrawals ng kita or yung pag-transfer ng funds from Shopee wallet to bank account. Dati, 3 times a week pwedeng mag-withdraw ang isang seller sa Shopee for free. So, pwede siyang mag-fund transfer ng 3 beses within the platform. Pero ngayon, isang beses na lang. So, once a week, pwedeng mag-transfer for free. Although, yung hindi ko alam kung magkano yung charge dati kapag, kunwari, 4 times kang nag-withdraw. Pero this time kasi, 15 pesos yung charge. Every time na, kung gustuhin mong mag-withdraw from your Shopee wallet
to your bank account more than once per week. So, ganun siya ngayon. May charge na 15 pesos. Hindi ko alam kung magkano yung charge before. Pero ayun. Pero dati kasi 3 times free. Ngayon, once na lang. So, ayun yung number 4. Number 5, ship out time for pre-order, for non-pre-order items, I mean. So, ito yung mga kailangan i-ship out mo na agad. Dati, 3 days yung allotted time para mag-ship out or makapag-arrange ng shipment ang isang seller sa Shopee. Pero ngayon, 2 days na lang. So, medyo nagkakaroon ng mas malaki yung pressure for sellers. Pero yun, nagiging advantage naman yun for buyers kasi mas madali nilang marireceive yung mga orders. So, yun, number 5 natin is ship out time for non-pre-order items. Number 6, courier partners. Dati-rate, merong kasama yung LBC at saka JRS Express sa mga list ng partner couriers ni Shopee. So, ngayon, wala na yung mga yun. Tapos, ayan, yung mga dati, na-retain pa rin. Tapos, nadagdag nga yung JNT Express. So, yun yung nakita kong changes sa mga list ng courier partners ni Shopee. So, that's our number 6. Number 7, kapag nagkaroon ka ng courier dati, meron ka ng couple na yan ng free shipping at saka cash on delivery. Automatic yan. Kapag may courier ka, may free shipping at saka cash on delivery features ka na sa iyong shop. Pero ngayon, hindi na in general yon. So, kasi ngayon yung Black Arrow Express, wala ng cash on delivery sa Shopee. So, I think nagkaroon sila ng issue since November. Wala na kasing COD. So, bigla na lang siyang nawala without any notice from Black Arrow, from Shopee. Basta nawala na lang bigla yung cash on delivery at nawala ng benta yung mga sellers. So, for the rest of the couriers ni Shopee, tulad ng mga Ninja Van, ano ba yun? Expose, mga JNT, okay pa naman sila, may COD and free shipping ka kapag meron ka nito. Yung Black Arrow lang talaga yung may issue. So, ayun yung number 7 natin. Number 8, free shipping discount. So, si Shopee nagbibigay ng mga free shipping vouchers. So, kapag ginamitan ni buyer ng free shipping discount ng kanyang order, kapag na-meet niya yung minimum requirement, yung magkakaroon siya ng discount on the shipping fee. So, dati, naabutan ko pa yung 100 pesos. So, dati, long before daw, meron ng, yung free shipping is free talaga. Wala ka talagang babayaran. Pero yung naabutan ko about mga 2 years ago, 100 pesos yung discount on the shipping fee. Tapos, naging 80 pesos. Tapos, naging 60 pesos. At ngayon, 50 pesos na lang. So, ayun. Medyo, syempre, sayang din yun for buyers at for sellers. So, syempre, nakakabawas din yun ng benta or parang nalilesan yung parang nagiging promotions kasi nababawasan nga yung pinoprovide na discount ni Shopee. So, ayun. Yun yung number 8 natin. Number 9 natin, napansin ko ay mas maraming promotions ngayon si Shopee. Or may marami siyang campaigns for buyers which is beneficial for sellers kasi nakakapag-attract siya ng buyers na umorder sa Shopee mismo. So, syempre, apektado yung mga sellers sa mga ganong campaigns, mas dumadami yung benta ng mga sellers. And lastly, yung chat support service. Dati walang chat support si Shopee. I think last quarter of 2019 lang nagkaroon ng chat. So, nag-update yung system tapos nagkaroon ng chat support service. Kaya mas mabilis nga lang naman yung response instead na mag-email ka ganun sa Shopee. Kasi yung telephone yung trunk line naman ni Shopee is NCR. So, kapag tatawag ka naman sa landline or gamit yung cellphone, medyo mataas yung, syempre, malaki yung charge. Lalo pa kung aabot ka ng ilang minuto kapag tatawag. So, ako mostly nag-email ako sa Shopee.
Kaya, ayun, medyo tumatagal. Pero nung magkaroon ng chat support, gumagamit kapag kailangan ko ng urgent na response, chat support yung ginagamit ko, which is nagiging advantage para sa mga sellers, also para sa mga buyers, kasi mas mabilis yung response na nakukuha sa nagiging concern natin. So, ayun guys, yun na yung mga 10 ng changes on my list na na-mention ko kanina. Siyempre, going forward, mas marami pa rin naman yung magiging pagbabago. Kaya ayun, medyo maging prepared lang tayong mga sellers pagdating sa mga yan, kasi kailangan din nating mag-adjust or mag-adapt sa mga changes na nangyayari sa ating kasi nagbabase lang tayo or nagre-rely lang tayo sa Shopee platform. So ayun guys, yun na muna tayo for this video. If you are new to my channel at interested kayo sa mga ganitong klaseng video, I am inviting you to be my subscriber. Please click on the subscribe button below, plus the bell button na rin para automatic kayong ma-notify ni YouTube kapag may bago akong upload. So guys, thank you very much once again for watching, and God bless po sa ating lahat.